Pakinggan po natin itong uh, pagtakbo po ni Kernel Busita sa Senado, ha? Pakinggan po natin 'to. Pasok. Thank you ma'am. Thank you ma'am. Sa ating pong lahat, magandang araw po. Congressman Bonifacio Busita po, kasulukuyang representative ng One Rider Party List, 19 Congress. Kasama si Honorable Congressman Attorney Rods Gutierrez. Ako po ay tatakbong senador sa darating na May 12, 2025 national election independent. Kung papalarin po ako at pagtitiwalaan ng taong bayan, maglilingkod ako na walang pinipili at walang kinikilingan kasama ang One Rider Party List sa Kongreso. Basta tama po, kampi-kampi tayo. Tama, palakpakan Gusto ko yan, pero Tama na pag-promote mo doon sa One Rider Party List Pero maintindihan ko naman eh Baka mamaya Ang popon sa kanya Ang tutulong sa kanya sa pangangampanya Financially, eh walang iba Kung hindi itong One Rider Party List Mukhang mayaman itong mistiso na eh Mukhang siya yung Tutulong Na mak ma ma Makakapagkampanya Huwag kang magalala, naintindihan ko po yun hindi, walang biro ah. Naintindihan ko yun. Kaya lang, sa totoo lang, um, Sir, uh, Honorable uh, Congressman Busita, eh, nasisira kayo. Diyan sa kasamahan yung One Rider Party List. Although financially, I know it would help a lot from your, uh, for your campaign. Pero pagdating po sa advocacy, kasi yung kasamahan nyo, iba ang takbo ng isip eh. Instead na yung rider ang iniintindi, Iba ang iniindi, pamumuliti ka eh. eh, sir, ginamit po ninyo yung uh, mga rider natin. So, dapat ang focus natin, rider. So, tama na po yung pag-promote ninyo. Sana, sana po. Sa one rider party list. Dahil wala na po kayo dyan, mga rider, huwag nyo na hong iboto yan. Bakit to? Hindi yung sila nagpapakatotoo sa kanilang advokasiya eh. Yan ang problema ko sa One Rider Party List. Hindi po sila nagpapakatotoo sa kanilang advokasiya at ginamit lang po nila yan para may makapasok na congressman na hindi natin alam kung ano dahilan pero definitely na ka lang nitong nakaraang kong uh, congress na to so hindi na para sa akin na uh, maganda na iboto pa uli ang One, pa one rider party list kasi wala na si Kernel Busita pero kay Kernel Busita sa senator I will support hindi ko kilala yan ha hindi hindi po kami magkakilala sa, sa katunayan medyo yung page pa ng One Rider Party List bumabanat pa nakikita ko nagko komento minsan na may banat sa akin ng kote, Okay lang, wala akong problema. Kasi ako naniniwala ako kay Congressman Busita na maganda yung kanyang layunin. I don't care if they like me if they don't like me as long as maganda ang layunin ni Congressman Busita. Ako, ano ako dyan? Saludo ako at uh, ikakampanya ko ng walang bayad, ikakampanya ko ng uh, siya po ay talaga sana masyut sa USA 12. Sana po. O yun lang. Maraming salamat. Okay. Question and answer. Question po. Sir, what made you decide to run for the Senate? This seems like, I don't know, for me it, it seemed like a surprise kasi syempre uh, yung mga kandidato din, uh, tumatakbo sila sa ilalim ng uh, mga partido. So what made you decide to run for the Senate? Actually po, uh, ilang days pa lang po na nag-decide ako with my family and with my party. At uh, siyempre po, bilang isang public servant, hindi po natin ibinabatay ang desisyon sa sarili lamang. Kasama po dyan ang uh, suporta ng pamilya at siyempre po ng ating mga kababayan. At uh, gusto ko pong ipalam sa inyo na bilang isang uh, road safety advocate, nababasa ko po na marami sa ating mga kababayan ang nagmumungkahi na tumakbo po ako bilang kandidato sa pagkasinador. At uh, yan po ay isa sa napakalaking basihan ng aking desisyon po, yung hinihiling po ng marami nating mga kababayan. Thank you, sir ya yeah, dako witness din ako diyan kasi kahit ako po eh. I mean, uh, although hindi mo naman masasabi na everyday rider po ako, pero dahil nagmumotor din po ako, nakikita ko din po yung minsan eh nagiging problema ng mga rider. Uh, not talagang 100% but somehow nakikita ko talaga na medyo hindi ho maganda ang trato sa mga rider. Halimbawa na nga lang po, 'di ba? Paulit-ulit ko sinasabi ito eh. Pagdating po sa checkpoint, yung mga nakamotor lang ang uh, chine-checkpoint. Yung kadalasan, yung mga kotse, pin na. At lalong kadalasan, pag nakabig bike, pinag na. Lalo na kung ang gamit mo, eh, mga high-end na big bike. Pero pagka uh, ikaw isang ordinaryong rider, eh, talaga nga naman merong pagkiling ang ating mga kapulisan eh, naniniwala ako talaga na malaki ang may tutulong ni Busita at maraming talagang nananawagan na siya ay tumakbo na lang senador. Alam nyo kung bakit. Kasi nga, alam naman natin na uh, si, si, ang nagustuhan natin ay si Kernel Busita o si Congressman Busita at hindi yung party list. Ang problema kasi... <laughs> hindi, maganda itong step na ito. Pero sana, yung sa mga nananawagang uh, tumakbong senador, si Busita, eh, huwag nyo nang iboto yung One Rider Party List. Okay? Kasi wala na siya dun eh. Okay? Ang iboto, na, kasi sana, okay lang sana eh, kung hindi namumulitik kayong kasama nito. Eh, yung problema ko, namumulitik kayong kasama nito eh. eh. Kaya tuloy sumasablay. So, sa mga rider dyan na nakikinig at manunood nito, di ba? Maganda yan, gagawin ni Congressman Busita, meron na tayong kakampi sa Senado kasi meron iba doon, rider lang. Pero kahit kailan, hindi pinaglaban yung mga rider. Di eh. may, may, mga ganun doon, eh. hindi ko nalang sabihin ko siya. Oh, pero ito si, ito kasi, kahit congressman po siya, tuloy-tuloy yung kanyang video na pinapakita niya yung mga mali na mga... Kasi totoo naman, ang dami talagang tulonggis din ng mga enforcer. Totoo naman, lalong-lalo na pagka-local. Eh, yung usually, mga lokal eh, ang problema eh. Yung mga HPG, alam nila yung batas eh, yung mga minsan LTO. Although may sumasablay din, pero more or less... Ang talagang sumasablay na matindi dyan yung mga local traffic enforcer. Marami niyan talagang kutongero talaga. Kawawa yung mga rider eh. Lalo na, syempre, alam nyo naman, ang trabaho niyan, hindi naman po ganun kataas ang sinasahod, di ba? So, maganda ito, mga kababayan. Pasok. Right, Follow-up. Torres. Sir, maganda hapon. Uh, Sherian Torres po, ABS-CBN. Sir, ano ang uh, pwede nyong i-offer bilang isang uh, senatorial aspirant? Kunwari ako yung ano, ang kaya ko pong i-offer ay love offering. Dali, dali, dali. Uh, ang pwede ko pong i-offer bilang uh, Senator Aspirant, nakita po natin na uh, actually, ako po ay nagsimula muna na maging representative ng One Rider Party List sapagkat uh, nakita ko po na laganap ang aksidente sa ating bansa na kung saan Maraming Pilipino po, libu-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes at uh, marami rin po ang naabuso at uh, nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Sa mahigit uh, almost three years po sa Kongreso, ako po ay uh, nalulungkot sapagkat yung mga panukala po nating batas na magtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista ay wala po akong pinalad na maipasa sa level ng kongreso. At uh, kung ako po ay papalarin at pagtitiwalaan po ng taong bayan, umaasap po ako na ito po na pangunahin nating advokasya, itong pagtataguyod ng kaligtasan at proteksyon ng mga motorista, ay uh, pangunahin bibigyan ko po ng attention sa Senado. At uh, alam ko rin po na makakatulong ang One Rider Party List dito sa aking advokasya. Gusto ko lamang po ipaalam sa ating lahat na simula po noong 2006, advocacy ako na po ang uh, magtaguyod ng kaligtasan ng mga motorista. Kung bakit po bilang isang anak mahirap, alam ko po, po, itong uh, libulibong Pilipino na namamatay sa road crashes wherein more than 60% mga tatay at mga nanay, ito po ay nagdudulot ng perwisyo sa napakaraming pamilya lalong-lalo na po sa mga bata na nauulila. At ako rin po ay naniniwala na wala namang batang nangangarap na maging masama at pabigat sa lipunan. Pero kung sila po ay nawawala ng tatay o nanay, malaki po ang porsyento na nasisira ang buhay at kinabukasan ng mga ito. At kung hindi po natin ito pipigilan, tiyak na tiyak po, higit na tataas ang krimen sa ating bansa. Sa darating ng mga panahon, kung bakit po, higit natatas ang bilang ng mga bata na nasisira ang buhay at kinabukasan. Kaya nga po, yung kasagutan ko po sa inyong katanungan, pangunahin bibigyan ko po ng uh, uh, attention itong pagsusulong ng batas na magtataguyod ng kaligtasan at protection ng mga kababayan nating mga motorista. Maraming yon So, ang tanong sa kanya kung pag naging senador siya, ano daw ba ang kanyang isusulong eh yun pa rin po ang kanyang isusulong. Protection po ng mga rider. Napaka-importante po kasi niyan kasi nga sinasabi niya nire-relate niya ito sa pamilya. Yung mga magulang, pagka hindi po na-protectionan yung mga rider, the na namatay, kawawa ho yung anak. Tama po yan. Kasi alam nyo ngayon, napakalaking uh, uh, porsyento ng ating mga kababayan ang nagtatrabaho bilang isang delivery, di ba? From grab to lab, lalamove, Uh, food panda o what so ang kas kung anong pamang mga mga ibat-ibang uh, riding uh, company di ba so ibig sabihin po noon malaking bagay sa society natin na safe ang kanilang mga magulang kasi pag ang pamilya nabutasan lalong lalo na usually tatay yan eh, eh doon napapariwara ang mga bata yun po yung punto ni ni ano eh ni, ni Congressman Busita na kailangan talaga ng ride and safety ng ating mga kababayan. Oh, tuloy natin. Salamat po. Sir, i-follow up ko lang po. Clarify ko rin. Uh, sabi niyo po kanina, tatakbo po kayo as independent. Bakit po hindi kayo kakargahin ng one rider? Considering na meron din mga senador tayo na galing sa mga party list groups kagaya, or sectoral uh, groups kagaya po ng na mga nasa Akbayan o nasa Sibak. Uh, independent po ako sa level ng Senado, na pagtakbo ng senador, But then, uh, mananatili po na magkasama po kami ng One Rider Party List. So, just to clarify, sir, ibig sabihin yung One Rider is not is accredited as a party list group, pero hindi ba siya accredited as a national party? Ganun po ba kaya kay tatakbong independent? Ano po to? Ito pong uh, One Rider Party List? Okay, please. Okay, Okay. Sorry, intervention ng tag din uh, Ayan na, ayan na yung bida-bida Ayan na yung namumulitika. Ang aga naging ano nito, trapo, sa totoo lang Actually, one rather part is a sectoral <coughs> regional party. So, I think uh, based on legal uh, advice, we are unable to field any senatorial candidates. I believe the party list mentioned earlier are actually political parties. So, since we are not political party, we express our full support. However, uh, Congressman Busita is uh, confined, restrained to run as an independent in the Nepal. Thank you. Thank you, Honorable Congressman Gutierrez. Uh, Thank you, sir. Okay. Tristan, News Watch. Sir, um, given yung uh, yung traffic, alimbawa sir, matagal ng problema ng mga tao, um, kayo po ba, what, anything new that you would like to pursue or offer po? Kung halimbawa malukluk kayo sa Senado, meron po ba kayo naiisip na batas to address uh, ito pong nararanasan ding traffic ng taong bayan? Yes, thank you, sir. Actually po kung titingnan po natin yung ang pangunahin dahilan po ng traffic natin especially sa kamay nila po ay yung uh, volume ng vehicles and uh, bilang more almost uh, more than 30 years uh, sa Philippine National Police at matagal po sa advocacia ang nakikita po natin dyan, that, uh, ang kailangan po talaga palakasin na uh, yung po bang enforcement law enforcement sapagkat pagkata uh, kung titingnan po natin, marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na maraming motorista ang walang disiplina. At hindi naman po may tatanggi na mayroon din tayong mga law enforcers, even police officers, ay may tutoring na walang disiplina. Ibig pong sabihin, kailangan po nating palakasin yung tamang pagpapatupad ng batas. Dapat madisiplina po ang mga motorista, madisiplina ang mga law enforcement personnel, para matiyak na may patupad ng tama ang batas. Sa ganung pamamaraan po, natitiap uh, natitiyak po natin ito mga po para gumaan ang, ang daloy ng trapiko, especially dito sa Kamay At uh, so ang sagot niya sa traffic is uh, right enforcement o yung tamang pag-enforce -e ng batas. Tama pero kulang. Sa akin ha, tama 'yon kasi uh, sa totoo lang napakarami na ho nating batas sa Pilipinas, hindi naman sinusunod. 'Yun lang 'yun eh. Ang dami na nating batas eh, from uh, 'di ba mayroon pa nga tayong anti-distraction law 'di ba yung mga uh, bawal yung mga nakasampay nakasampay nakalagay dito yung ano yung cellphone 'di ba bawal ng na cellphone pero wala naman sumusunod uh, kasi nga yung enforcement palakasin. ang problema ko lang eh, aside from that is dapat sabi, sinabi niya rin yung ano eh, infrastructure bakit Um, kaya hindi nagta-traffic sa ibang bansa, it's because of lakas ng uh, ng kanilang mass transportation. Ano ibig sabihin noon? Train, 'di ba? Kahit sa ibang bansa, particular oh, sa Japan. Grabe, alam niyo bakit sinisample sample natin yung Japan? Japan po kasi maliit. Japan maliit, sobrang dami ng tao. Perfect. Halimbawa ng Pilipinas. Maliit, nagsisiksikan sa Maynila. Sobrang dami ng tao. Parang paraw. Sa Tokyo, ganyan eh, di ba? Siksikan talaga eh. Anong ginawa ng gobyerno? Mass transportation. Maganda ang takbuhay ng tren doon. Kaya nga, whether you are rich or not rich, executive ka, talagang nakatrain. Bakit ka Ay kahit nga yung may-ari ng ano, ano ba tong airline nito, nagtetrend din. Bakit? Kasi nga, it will be faster, efficient yung trend. Hindi yung pagpasok mo, bago ligo ka, paglabas mo, parang uh, mabantot ka na, maasim ka na. Hindi ganun. Tapos, eh mas madali talaga. And uh, ma maraming bagay, di ba? Kaya nga yung mas uh, transportation na napaka-importante. Aside from implementation of the law. Kailangan yung implementation of the law, mahigpit. Kaya lang, if you're saying implementation of the law, therefore dapat taasan mo ang parusa doon sa mga hindi susunod doon sa batas. Pangalawa, taasan mo ang parusa doon sa magpapa-implement ng batas na mali. Ibig sabihin, halimbawa, halimbawa lang, uh, 5,000 ang bayad sa hindi pagsunod sa, kunwari lang, ah hindi ako sure, ha, ang alam ko kasi mas mababa pa eh. 5,000 na kunwari doon sa... Hindi, 5,000 sa ano, bus lane, di ba? Tapos 10,000, something like that. O, taasan mo pa yan para talagang sumunod ang tao. Pangalawa, pag hindi inimplement at hindi hinuli nung, uh, nung traffic enforcer, siya naman ang i-penalize -penal, natin ng 5,000 din. Di ba? So, it's either ikaw na hindi sumusunod sa batas o yung nagpalagpas. Di ba? Sana ganoon eh. Sa para sa para talagang mahigpit, di ba? Parang mahigpit, talagang matatakot ka kung ikaw traffic enforcer. Ay, tan grabe ito. Talagang ipapatupad ko batas ito, bakit? Eh ako mismo eh. Yari ako. Di ba? O kaya naman, pag pulis, o di kaya ako sino man, di ba? Alam mo naman yung mga, mga ano natin dito, siga-sigaan eh. Mga congressman, dadaan sa bus lane. Di ba? Gawa ka ng batas. Pag ikaw, hindi sumunod. Partikular ang mga kongresista, lalong-lalo ni mga kongresman na pilingero. Di ba? Pag hindi ka sumunod, tanggal ka. O suspended ka. Something like that. Para talagang sumunod yun yung sanang uh, magandang i-implement ni kernel Busita. Ay ni Congressman Senator Busita. Maliban po diyan yung po pang uh, mga infrastructure projects natin. Yo, oh, yan infrastructure projects. Sa <laughs> infrastruktura ay uh, masyadong limited na po ang space kaya yun na lamang po ang nakikita natin dapat pagtuunan ng pansin yung pong disiplina at education po ng ating mga motorista at ng mga law enforcement personnel. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Pero pa, one last question. Last John? Uh, sir, sabi niyo matagal na po kayong road safety advocate. So sa nakarang three years po sa house, ano pong bills yung mga uh, inintroduce nyo? For that? That's a good question. Ganun ang tanong ni Sir. Matagal na pala kayong advocate eh. At naka ilang term na rin kayo sa Congress. Ano ba nagawa nyo? <laughs> Advocacy. Meron po tayong Pagunahing uunahin uh, po natin sa ang House Bill 3366 per topic apprehension act. Maliban pa po dyan yung pong uh, protection ng mga motors uh, ng mga consumers. But unfortunately nasabi ko sir kanina sa inyo, uh, wala po tayong naipasang uh, batas sa parte po ng Kongreso. Yan, Yan ang sinasabi ko. Di diba? Tama si Sir eh. Kaya nga daw siya tatakbong senador na. Kasi nga para mas malaki yung boses niya. That's correct. Pero itong problema ko dito. Yeah, sinasabi ko sa inyo, walang walang silbi itong kasama niya. Na supposedly okay sana yung sumipsip ka dun sa speaker, pero bigyan ka ng pagkakataon na ipasa yung batas na gusto mong ipasa. Kasi tandaan niyo, ito problema sa setup sa camera eh. Sobrang dami nila and you really have to convince your, alam mo yon yung classmate mo, yung congressman na kasama mo, ikukumbinsi mo siya para i-priority na ito. Tapos, i, alam mo yon ipasa na ito, gustuhin niya yung batas na ito. Ibig sabihin, you, you have to learn kung papaano makisama. Kung hindi ka marunong makisama sa kamara, wala mangyayari. Eh, ang problema ko ito, yung, yung kasama nito, Nakikisama naman kay Tamba. Tagahirit, tagabanat nga kay BP Sara Duterte. Di ba? Banat ang banat kay Bipisara Sara Duterte. Gumalaw ba yung batas na supposedly ipinaglalaba nila? Yung batas na minensyo ni Congressman Busita? Hindi. So, yung pagsipsip mo, ibig sabihin ay walang epekto doon sa supposedly gusto mong batas na may pasa. So ano yung para sa yung pagsipsip mo? <laughs> Proyekto. <laughs> Hindi ako nagtatanong lang ha. Para sa yung sumisipsip ka pa? <laughs> Hindi kasi wala naman masama eh. I mean kung kakailanganin mo talaga ma you do it because you have something na gusto mo mangyari. Gusto mo kasi na maipasa tong batas ko. So I have to learn how to play it, di ba? talagang papakisamaan mo kahit di mga masasama ugali. Di Kahit yung mayabang, pakikisamaan mo. Bakit? Kasi gusto mo nga maipasa yung batas mo. Pero hindi eh. Isa nang galing na sa bibig ni, ni Congressman Busita, wala, walang nangyari, walang naipasa. So walang silbe yung pagsisip-sip nitong kasama niya. Ama, ah, mali. O, oh, di ba? Ito ang nagbigay ng uh, inspiration inspirasyon sa atin para Pumakyat po o maging uh, kandidato sa pagkasinadod. At uh, nabanggit po ninyo, sir, yung aking uh, three years bilang uh, representative ng One Rider Party List. Gusto ko lamang pong banggitin po sa inyo na noong wala pa po ako sa One Rider Party List at hindi pa po ako kongresista, ang natatanggap po nating tawag o complaints mula sa mga kababayan ng nating motorista ay... Uh, Umaabot po ng uh, humigit kumulang 500 calls, complaints araw-araw. Pero dahil po na kapag kapo may lumalapit sa atin at ating inaaksyonan, ay uh, bumaba po na ngayon ang bilang ng mga nabibiktima ng pang at maling pagpapatupad ng batas. More or less, 20 na lamang po araw-araw. So sinasabi niya dito, wala man kami nagawang batas, meron naman akong nagawa. Di ba? Na nabawasan yung mga nagre-reklamo. Kaya nga, perfect na magsenador ka na lang. Kasi perfect na effective ka as individual, as a person, as independent, you're perfect. Pero yung mga kasama mo, wala talagang silbi. Sorry ha. Pasensya na ha. Mga rider, nakikinig po kayo. Sigurado mapapanood nyo ito kasi si One Rider Party list ang ano. Pero, yun na nga yung sinasabi ko eh. Walang silbi na supposedly itong One Rider Party list, ang advocacy niya, yung mga rider. Eh, yung isa, yung mistisong kasama nito na first nominee, na check ko, first nominee, ibig sabihin siya talaga may ari ng party list. Huwag na tayo maglokohan kasi nananarantado tayo eh. napuking eh, napukin na nga natin yung kay ano eh yung kay Diwata eh na ginamit lang siya. The same thing with this. Although second nominee si Busita, pero we know na may-ari ay yung number one. Kasi it's always be yung number one ng may-ari. Kaya nga paulit-ulit ko sinabi sa si inyo, eh, di ba? Nung tumakbo si Moka, hindi kami pumayag. Partikular ako, hindi ako papayag na magsasalita ka dyan, ipaglalaban mo, tas gagawin ka lang second nominee o third nominee. Eh ginamit ka lang. Diba mang 'ga tawag doon. Oh. Eh ito, talagang alam natin na ginamit lang di si Colonel Busita dito para manalo 'yung One Rider. Pero hindi nakapagpasa ng batas dahil iba ang focus ng One Rider party list. Iba ang atensyon nila na andun sa pag uusig kay BP Sara Duterte. Yan ang problema ko. 'Di ba? Kaya perfect na umalis na hindi naman siya umaalis, sinasabi niya umalis ha, kasama pa rin siya. Pero perfect na humiwalay na ng takbo si Corner Busita. Sana, Colonel Busita, tama na yung pagbabayad ng utang mo dito sa mga kasama mo. Wag stop promoting them. You, you know eh, from your heart. Wag nating lokohin, sir. You know from your heart na ginamit ka lang para manalo ang one rider party list. Alam mo sa puso mo yun. Pero ikaw, sir, Susuportahan ka ng tao because of your advocacy. Because of who you are. Not because of one rider party list. Sana lang, sir, magpakatotoo na tayo. Ipaglaban nyo na lang yung mga rider. Sigurado ko mas magugustuhan ng taong bayan at kahit yung mga non-political, mas magugustuhan ko ipaglalaban nyo na lang yung mga rider. At uh, maaaring magtatanong po sa inyo, ang iba kung bakit po nangyari ito, kapag ka po mali ang panguuli sa motorista, tayo po ay uh, tumutulong sa kanila at sinasampahan po natin ng kakulang kaso ang nakikita natin nagkamali na pulis o enforcer. Maraming salamat po. Okay, thank you po, sir. Tapos na po yung 8 minutes for senator. Lumayas ka na, sabi. Thank you po. Maraming salamat Grabe. po sa inyo. Lang. Grabe naman. <laughs> Ayan.